yung amurang ko. My God. Filter pa talaga. Ikaw na pa na magpakita. Na? Hello, Mega Love Shora. Hello, hello. Kitang-kita yung amurang ko. My God. Ha? Walang pulbos. Yan, no? Pulbos ito? Kaso lang wala yung ano dyan. Paano to? May lalagay. Ano? O, na, ano na. Hmm? Ano na. Hi ka, madam. Oh. Ikaw yung nakikita. Hi! Ah. Hello, hello. Miga-miga shout out. Mahiyain. Kasi Mahiyain. madam, maputi. Mahiyain yung ano, yung nagla-live nito. Sana yung ano. Yun, tuloy. Na ano na. Sorry naman. Sige lang. Lagay mo. Ayan, may galap shout out po. Try natin magpakita sa camera kahit mapangit tayo. Maganda lang tayo kapag naka-filter. Yan. Hammer out here. Ay, madam, pakita na madam. Ay, ano yung kanina mo kanina. Yan. Ito. Oo. Paano yun? Ayan, samahan niyo kami ni madam habang kami ay gumagawa ng Aray. habang kami ay gumagawa ng aming ulam. Aray. Ayan. Ulam. Bakit ganito? Yung live ko na sa 42. Ano yan? Resyo ba yan? Ha? Bakit ganyan yan? 42 minutes na agad? Kala-live ko pa lang. Tingnan mo nga uli. Hala, baka ano yun? Speed. Tingnan ko nga. Madaming tumatawag sa akin. Sino kaya yun? Ito na siguro ako pauwiin. Hello po, may galap shout out. Si Modra. Tapos hindi mo alam kung sino tawag sa'yo, tapos gusto ka pa uwi. Ano ba yan? Si Modra yung tumatawag sa akin. Si Mama Sel. Ano man yan? Yung tita ko. Sorry po, wala po ako sa Bicol. Nasa Eastern Summer po. Akyat. Bakit hindi yan maalin? Iwan ko, yan na yan. Wala naman ano? Wala kang mabasa? Wala, kasi wala naman nag-comment. Ay, wala kang I-try mo madam sa ano. Tingnan ko nga dito. Try natin mag-live, guys. Ano bang nangyayari sa cellphone ko? Bakit 42 ano na agad? Kita mo lang. Bakit ganito? Pati ito, oh. Magdahang mo mga cellphone. Iya na si madam. Yun mo madam, una ka, 42. 42 minutes na agad-agad. Iwan ko dito sa ano na to. Tapos yung cellphone kong isa, yun na. Hindi namin diba? Gano'n sa Haray ko! gano'n sa anak ko. Dandahan natin to. Di ba dahan-dahan lang yun? Oo. Ang Tunog na pala. sunog na? Hindi. Ano yung ano yung ano sa Facebook? Hello po, good evening, good afternoon. Ang ano ng talas ng ano ni madam, oh. Ha? Ang talas ng ano mo. Dali. Ano ba ite? Ano mo yan? Ang talas. Ano ganyan?
To. Hmm? Huwag yan. Ito, bakit? Kasi angat mo. Ako po, ang cellphone ko. Sige. Huwag mo na yung ano. Bawal. Yung? Bawal sa'yo ito. Yung kutsilyo ay Wala. No? Facebook. Oo, sige. Hindi naman nakikita. Oh. Tingnan mo. May blessing na dumating sa akin. Tapos lalagyan ito. Ligo sardines. Lego sardine. Magkano lang ang gastos ko niyan? Hindi masyadong marami. Oh, may miswa dyan. Yan. Diba? Ang sarap ng miswa. Sarap ng ulam ko ngayon. Tatambay. Maganda nito, Madam Healer. Tatambay ko ito. Healer yung maganda na ito. Hashtag. Yung sa Bigay lang yan. Hello everyone! Hello madlang people na buhay! Bigay lang din. Dito. Oh, nakapos na naman po. Nakapos na naman. Magawa kami Wala ng kasi ako. gulay ni Madam. Gagawin namin ang ulam namin ngayon ay Miswa. miswa. Patula. Patula na merong miswa. Na Wow. merong, Social. tama ba yun? Ano, Madam? Dito sa ano eh. Ang hirap po magbalat ng patula kapag walang peeler. Hindi ka lang sanay. Hindi naman kami nagpipiler. Saan na yun? Hindi naman kami nagpipiler dito. Talaga, mas maganda yun, Madam. Ganito lang. Mas maganda yun kasi shit. Oh. Na. Wait po muna itong cellphone ito. Yung kinakain ko mga blazing. Ito lang binigay. Si Madam Cascade. Hello po, Madam. Sino pa niya? Hello po, Madam. Hello! Bigyan shout out! Ako man lang nandyan. Ay, dapat pala, big join live. Tapos parehas yung ginagawa tatalaga. Paano man yun? Ay, dyan nga, join live dyan. Wala naman tayong stream. Wala akong stream. Hindi, Yan. pwede dyan. Join live. Yung, di ba, pag magla-live ka, may nakikita kang join live. Pwede yun. Dalawa lang. Hindi tayo gagamit ng StreamYard. Oh, hindi ko alam. Yun, Sige nga, puntahan mo ngayon isa. Hindi, pwede na ngayon kasi naka-live na ako. Dapat bago mag-set up. Hello po. Sana andyan. Kita yung aking Bill. Yung kasiksihan. Ako rin. Tusok lang po, sapat na. Try namin mag-live ni Madam Tres Marias Mamaya. with Mamaya sa akin. collaboration with Madam Cascade. Yun. Oo. Mamaya sa akin. Nag-collab kami ni Madam. Mamaya gabi si Madam na naman yung live.
Ganun man lang. Wala mang ano. Ay, sorry po. Kasi yung bata pa ito, madam, ginaganyan yan, oh. Ay, ganun, no? Kasi dapat hindi na dala yung pinakaano niya. Ay, Kasi ito daw yung pinakamasarap itong green na to. hindi yung bata. Ito daw yung pinaka-anong sustansya. Kasi matigas na. Kaya nga eh. Bahala na yan kung saan ang masustansya kasi matigas na yung ano niya, panit. Wala nang sustansya. Wala na. Saan natin ilagay ito? Nasaan yung mga bowl? Ito na may tubig. Ladies man ito. Advance, Di ba ano lang ito? Yung ulan. Lagay natin dyan. O itapon natin. Kasi ulan ito eh. Sige. Hindi natin tatapon. Lagay natin. Ito yata kasya na. Yan. Pwede yan. Sana yung ano natin. Yung? May wala ko doon. Ano na naman. Yung nangyayari talaga sa cellphone ko na ito. Ayaw mag-open na yung isa kong cellphone na pang support sana sa mga pumupunta. Ayaw mag-open. Makalubat. Hindi, i-charge. Nakapag-charge ka lang. Di ba nilalagyan nga ng tubig para hindi? Umano. Para hindi. Umano. Malinis na. Buti na lang, wala nagpapa-music. Ha? Buti wala nagpapa-music. Hindi tayo makaka-copyright. Kaya nga doon sa baba. Baka. Diyan kanina, nung isang araw. Sa baba man yun, yung karaoke. Doon sa Yung pupuntahan natin bukas. Dito ba sa ano? Sa 12. Mga 13 yata si Tres Maria makaka-uwi or 14. Diba? Malalaki, maliliit, ganyan. Opo. Ganyan lang. Tigas na yung ano, panit niya. Matigas na yung panit. Oo. Yung panit. Kailangan mo kinuha na ito. Kung hindi ko pa nakita, hindi pa yung kukuhin. Ano? Hilingi ko lang. Paborito ko kasi ito. Ang sarap kasi ito eh. Sabi ko, uy. Lalo na mayroong ano madam, yung ano, hipon. Oo. Sarap to. Sarap din yan. Tapos sabaw. Wow, sarap. Hello, hello. Oh, yun, isa. Hindi ko tandaan. Ha? Dalawa na. Sino nandyan? Tusok lang po, sapat na. Hindi mo nakikita? Hindi ko nakikita kung sino ang nandyan. Tingnan ko din sa akin. Ayan, sino yan? Madam, si kapatid. Hindi ko alam. Kapatid, hello po. Good evening. Salamat sa pagsilip. Ayaw, si kapatid. Parang palaw. Baka nagla-live din sila, madam. Ha? Baka nagla-live din sila, hindi natin nakita. Hindi kayo nagla-live, kapatid. Hindi namin nasilip. Baka mamaya may kasabay kami. Ako pala. Baka may kasabay ako nagla-live. Salamat po, kapatid. Samantalahin ko habang may free wifi dito si madam. Samantalahin ko daw mag-live. Para may ano. May ano yung aking YT update ka. Kakasweldo ka na. Ano, lapit ka na. Kunti na lang po yung ano ko, magsasahod na. Sana all. Kaya, ganito na let dito. Kaya din na natsula. Hindi. Ay, nagbalik makikita. Wow. Bagong ligo. Sana all. Bagong linggo.
Ito yung ulam natin. Hi na, Bio. Hi na sa YouTube. Hello. Hello, madlang people. Mabuhay. Ay, ang ganda. Harang. Ay, ang ganda pala dyan. Ang ganda pala ng cellphone mo daw. Ang ganda pala ng cellphone mo ba? Bakit sa akin ang tawag? Tapos na. Tapos na yung paharang. Hindi ako magla-live. Okay. Wala silang live. Kapatid. Nandiyan daw siya sa work eh. Mm. Ingat. Sana all my work. Kami ni Madam, tambay muna ngayon. Tambay muna kami. Yung aking mga garden doon. Marami na daw damo. Ako yung hinihintay umuwi. Di. Hayaan mo lang yan. Di, paano mag-ayos ng cellphone? Naghahang, oh. Ayaw ng mga buntas. Color eh. Pinatay mo. Nabuhay ko na ayaw. Ano mo muna charge. Hindi yan naka-charge kasi nandyan yan kanina eh. Hindi, full charge to. Ay, yung nandoon nga binunot ko. Ito. Gusto na ito palit. Palit. Kaso lang wala pang, Sabi niya. may gusto mag-sponsor. Palitan mo ko. Ito. Ano yun mo dito? Ayan. Salamat po kapatid. Ha ha ha. Maganda naman kayong dalawa kapatid. Nag-ano kami kapatid ng patula. Ha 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 pala. Salamat naman. Naniniwala kami kapag may palipad dyan. Aha. Tawang-tawa. Ano pa nga ako sa Gcash. Maniniwala lang ako kapatid. Maganda kami ni Madam kapag may nagpalipad dyan. Na dollars. Ay, ito ano pa, baby. Hi! Nam NC. NC. Mega love shout out. Good morning daw. Good morning pa ba dyan? Saan bansa ka ba? Kasi dito sa summer, hapon na. Hapon na kami. Ito po yung ulam namin. Nag-ano kami ng ulam. Patola. Ligo na may miswa. Yun. Ay, ikaw magigisa ako, mag-ano ako ha. Magla-live Sige. sa Facebook. Akala ko ako yung magigisa, ikaw yung maghalo. Ano ba yun? Pwede rin. Tapos sa hawakan mo yung ano ko. Hawakan mo yung... Ilalive mo na nagluluto tayo? Oo. Pwede. Para sa ekonomiya. Para sa kabubuti. Sarap yan sa sardinas. Opo. Ito. Oo. Yan, ah. Yan. Mega. Ayan. Mega sardine. Tapos ang miswa. Ang lalaki naman ito. Sobrang dami kami. Hindi ko naman alam na sobrang dami. Si Madam ang uubos niyan. Nasa Egypt daw siya. Si Nam NC. Sana all. Sana all, asa Jeff. Good morning pala doon. Good morning. Sana all, asa Jeff. Kapatid, NC. Pasama naman next time. Pasama next time. Anong tao po? Opo. Didi sunod. Tuloy po. Sunod na di kay... Nasa Egypt Eto, daw siya. usa. Nasa Egypt si Nam NC. Waray po kadara. Yan, may water na naman dumating. Daran ko na nani. Oo. Ano na dapat. Parang hindi ka tumusok ng kulang ng tusok ng hindi ka tumamsak. Sarap Hindi ka yan. nagtamsak ng Lalo na may... Oo. pritong galunggong. Ay, nako. Masarap nga yan. Kapatid, kaso lang wala galunggong dito. Kaya nga nagtyaga kami nito. Hindi kami makahuli kanina umaga eh. Oo, Pumunta hindi kami kami sa Dalampasigan kanina.
Ayun, tumusok na si kapatid ata yung hindi tumusok dyan. Ayan, may tumusok na. Salamat sa pagtusok. Uupo ako. Nangalay na si madam. Nangalay na ako. Salamat po sa patusok dyan. Ay! Bakit? Naano ko, binabalatan ko lang ng kaunti. Tapos, naano. Ay! Ano na, ay! Yung balat ko na. Nam, tumusok ka. Nam, tumusok ka daw. Tumusok na. Sino man hindi tumusok? Si Nam siguro, hindi tumusok kanina kasi dalawa lang yung tamsak. Ayan, salamat sa patusok. Ang hirap kapag hindi nagla-live kasi Lampira. nawawala na ng nawawala na ng Nawawala kaibigan. ng revenue. Oo nga. Tingnan mo ako, zero talaga. Zero ako, kapatid. Zero si madam. Wala talaga. Walang revenue. Wala akong revenue ngayon. Shout out naman. Dapat marami yun. Shout out naman daw. Sabi ni kapatid Panalo. May love shout out kapatid. Ingat sa work. Sana all may work. Kapatid Panalo. Mega love shout out. Sabi ni Nam NC. Ano to pa? Hmm? Ano pera? Alin? Sinadaga niya. Ano yung iniinom? Ko-arti-artihan pa. Pahalin mo pila. Pagsikari. May inom Sa doon. YT kailangan para magka-revenue. Oo nga, kapatid. Kaya nga. Wala akong revenue, zero. Ako, kunti na lang sana. Magsasahod naman sana ulit. Kaso lang, hindi nga ako updated. 52 yung ko. Napapunta lang sa yung sa akin. Sa, copyright. Oo. Sa'yo? Oo. Sa akin din. Kinuha nila. Sa akin din. Yung nasahod ko nung nakaraan. Kunti lang kasi napunta lahat sa CPR. 60% sa kanila. Sa akin, 20% lang yung napunta. Paano ba off? Kailangan, i-mute mo. Saan mo i-mute pag nandoon na Pupuntahan mo lahat ng nakikita mong CPR. tapos? Pupuntahan mo yon sa live or sa sa mga uploaded videos. Tapos doon, makikita mo doon. Yan. Wala, zero revenue. Hindi ako nito yayaman. Sa YouTube. Di bali sa YouTube, sa personal mayaman ka na. Di bali si Madam hindi mayaman sa YT, basta sa personal mayaman. Okay na yun, di ba? Gusto ko yumaman eh. Ako gusto ko sa personal, sa YouTube. Sa personal, hindi rin naman. Hindi gusto ko yumaman sa YouTube. Paano kaya tayo makakaroon ng viral video? Mga viral ba? Ay, mayroon kaming bikini challenge. Paano kaya yon? Bikini challenge. Paano kapatid magpa-viral? Nam, paano? Paano magpa-viral? Sa YT, buti kayo dyan. Ang tataas ng mga short video nyo. Oo nga. Sa akin, wala eh. Grabe. Minsan isang view lang. Sa Turkey. Dati umaabot ng 18K, 5K. Ngayon, Ako mag-iisa. Ikaw bibidyo. Magla-live ka sa Okay. Sa, Ito ang hawak. Sayang ko, hindi ko mabasa. Sayang kung napunta lang sa CPR ang revenue. Kaya Oo, nga, oo, nandoon. kapatid, napunta yung iba. Napunta po yung iba kasi yung sinahod ko, mahigit $200, magti-300, pero yung nakuha ko lang 11,000. Ini-off mo na. Yung Yung mga CPR? Oo. Yung iba hindi pa rin. Ang tamad kasi mag-isa-isa eh. Isa-isahin kasi madami. Lalo yung nag-live kami nung kapatid ko,
Nagkanta-kanta kami, Oo. lahat CPR. Ang hirap kaya isa-isahin. Inalis na lang. Kakatamad. Kaya ayan, ang hirap po magano, kaya minsan yung live ko, lahat na lang silent. Paano yun yung StreamYard? Kapatid, wala yan ang CPR? StreamYard. Oo. Yun po. Hindi ko pa na-try mag-StreamYard. Go, ano lang ako. Ano yan, kapatid? May CPR rin? Ayan. Meron namang mga music na hindi non-copyright. Non-copyright. Hanap pa ba tayo niyan? Oo. Kailangan hanapin mo non-copyrighted na music. Kahit ako naghanap na ako niyan, hindi rin ako. Di pa rin. Oo. Lahat daw, sabi ni kapatid. Naku. Nako, sa akin lahat ko i-resell. Oo, lahat tinamad kasi. Tinamad Lahat kasi i-resell. kapatid. Kaya ayun. May ano ito? Dito na lang tayo mag-isa. Opo. Dito. Meron pa kaunti. Oo, dito na May lang. CPR din, kapatid. Zero may- talaga. may- Zero ako. May CPR din daw, madam, yung yung StreamYard, sabi ni kapatid. CPR. Tino-turn off nila pag tapos na sila. Hmm. Tino-turn off nila, kapatid, pag tapos na kayo. Pag tapos na kayo mag-live, ito turn off na nyo. Oo, siguro tino-turn off nila kapatid kapag tapos na sila mag-live. Mm. Ayan, ang dami namin igugulay. Ayan, punong-puno. Ayan, ang dami igugulay na madam. At saka napakalaki ng kanyang sardines na ilalagay. Nako, si madam yung magmumukbang nito. Tapos ito pa, 3 miswa. Nako. Tamang-tama, hindi kami benda. Oo. So, sigurado mamaya, Kakainin. babawi daw si madam. Marami akong kakainin na naman Masarap yan. Bakit di ka pa nakatry? Kumain? Sabi ni Maribel, kung masarap daw ito, madam, hindi pa siguro siya nakatry kumain. Grabe siya. Sana all. Sana all. Hindi Hindi lang pa na kumain. Ayan. Sana all di pa kumain ng sarap-sarap niyan. Sarap yan, no? Sarap talaga yan. Yan talaga pinakapaborito kong pagkain. Sa lahat. Itong patula at saka miswa. Tsaka ligo. Simple lang siya. Simple lang pero Hindi pa- masarap. Luto yung ating I do not Kanin. know. ayan tayo mag-isa. Tingnan mo nga. Yung kanin. Oo. Wait lang. Yan ka muna. Usapin mo muna si Ano kapatid. naman ito? Ano na ito? Bawang? Di ba? Bakit ang liliit niyan? Nananuro ko nga pag Grabe. HSL. Uy, na kumuha. Ha? Sino nang kinuha? Ay, ang butay. Nananuro ko nga pag Marami. Hindi na yun. Ikaw kumuha nitong bawang? Saan? Kahapon? Tsaka yung sibuyas? Si ate niya Rida. Eh, Bakit? Dapat sa saon ano na eh, tubo. Lagay ko Dali na. na lang natin dyan sa Kaya sa garden. Garden mo? Oo nga, puti yung isa. Kaya mahaba na dyan. Yun. Ay, ito. Grabe naman. Tanim natin. Baka tumubo. Ay! Ay! Sana yun? Ano yan? Bawang. Ito oh. Sisinundagan. Ano, luto na? Sarapan niyo luto ha. Si madam yung magluluto kapatid. Ako kapatid, magluluto. Siya yung magluluto. Tingnan mo naman ang sexy. Hindi ako ano ng magic sarap. Ay, hindi ka naglalagay? Hindi. Talaga ba? Ayaw ko. Hindi ako, ano kasi masakit yung mga buto ko. Ano ba yun?
Sarap yung may magic, sarap eh. Kasi mas pinasarap daw. Hindi. Extra sarap. Sarap sa Mas pinasarap daw eh. mga sabi. buto. Kaya nga ay minajik daw. Binadjik sa mga buto mo. Minajik. Yan ang nangyari kay ano. Magic. Magic. Ayun, tapos na ko. Ano na lang? Oh, well. Oo nga, ang sexy ni Madam. Ha? Oo nga daw, ang sexy ni Madam. Sexy na may buy ay. Sexy si Madam. May buy ay na nga. Sana all. Sexy. Sana all. Uy, Madam, bakit hindi mo kinuha to? Di ba mas masarap pa nga ito? Oh. Ito. Yung ng sibuyas. Masarap to, Madam. Isama lang natin. Yan. Sinasama yan. Yung dahon ng sibuyas, sinasama yan kapag nagluluto. Aywan. Mas Sa masarap amin. yan. Ako po. Yan ganaan. Masarap yan. Ako po. Sisipunin rin ako. Parang nahawaan mo, Madam. Nakatira ng ilong ko. Maganda yan. Sa campus, wala pang tayong Salamat po sa 4 million. 4 million. 4 million and my half. Luto na yan! Luto na ito? Sana all. Luto na ito? Tingnan mo nga. Luto na yan. Akin na. Yan. Pasensya na po. Pangit ang press. Akin na. Pangit ang press. Haggard. Oh. Wala man sa Facebook. lang lagay sa mukha. Pasensya na kayo. Kaya wala ako talaga lagay-lagay sa mukha. Hindi talaga ako naglalagay. Sabi nga, Madam, simplicity is beauty. Ha? Diba? Simplicity is beauty daw. Yeah. Diba? Akin na. Agawin ka mo. Alin? Facebook. Hawakan mo, babe. Kasi dito ako, nagdadaldal ako dito. Facebook sa Facebook. Ayan, makaupo nga. Kanina pa ako nangalay. Oh. Ano yun? Maraming salamat po, Madam. Ay, sorry. Pag-goy. Oo nga, sexy ni Madam. Ang kanina pa to. Sarapan mo, Madam, ha? Sarapan na nga. Sarapan mo daw, Madam. Sabi ni kapatid. Hindi ka nag-reels, kapatid? Hindi ka nag-reels? Sa Facebook ba? Bidi-bidi lang, kapatid. Opo, salamat sa pagpabidi-bidi dyan. Yan, tulungan ko muna si Madam magluto. Huwag na. Ako na lang. Salamat. Siya na lang daw. Oo. Siya na lang daw. Okay. Nagla-live mo. Ito daw po. Nagla-live din siya sa Facebook si Madam. Salamat po sa pabidji-bidji dyan. Pakita mo, be, yung pagluto, yung niluluto, be, yung kawali. Yun. Tumigil ako sa pag-reels, kapatid. Ang hirap kasi, kapatid, pagsabayin, di ba? Yung nag-ano ka. Ay, nag-ano si kapatid? Yung nagre-reels at saka YT. Ako nga simula nung nag-YT ako, ay nag-reels. Yun, nakalimutan ko na si YT. Parang na-abandon ko si YT. Hindi ko na, hindi ko na na-workout. Kaya yun. Parang, pero sayang naman kasi di ba pinaghirapan ko yung pag-YT ko. Mahigit 1 taon ako pa na yung pangingisda. Pangingisda. Tapos ngayon, bigla akong tumigil. Kalorky. Ang hirap pagsabayin. Oo nga po. Ang hirap talaga. Grabe. Ang hirap talaga pagsabayin yung YT at saka Reels. Si Nam NC nga din. Parang hindi na rin nagre-Reels. Dati palagi kong nakikita yun.
Ngayon, hindi na. Sino na lang si Boy? At saka si Gandara, hindi ko na rin makitang nagre-reels. Parang busy yun sa Kukulay ba yun? Ano yan? Si Gandara. Ano yan? Pupu apps up. Ata yun? Hindi ko alam. Kasi in-encourage din ako noon eh. Kaso lang hindi ko hindi ko nasundan yung mga sinabi niya sa akin. Hindi ko nasundan. At saka, ang hirap talaga pagsabayin tatlo. Yan. Isang taon. Parang mas madali yung YT at saka Reels. Oo nga po, kapatid. Nagustuhan ko lang yung Reels kasi 9 seconds or 10 seconds, maka-upload ka na. Sa YT kasi, ang hirap mag-edit. Nahirapan ako mag-edit sa YT. Kaya, parang nahumaling ako kay Reels, mag-Reels. Kasi nga, 10 seconds, upload mo na. Yun. Kaya yun. Parang, na-addict ako kay Facebook. Pero ngayon, susubukan ko ulit na i-workout si YouTube ko. Kasi sayang naman. Sa Pupu live, sa Pupu buhay ngayon. Sa Pupu daw. Busy ngayon. Sa Pupu busy ngayon si Gandara. Oo. Maganda nga daw yun eh. Mas madali nga daw yung pera doon kapatid sa Pupu live. Mas mabilis para, sabi nila, kaso pang babae lang ang Pupu. Talaga? Pang babae lang ba? Bakit? Hindi ko pa talaga na-try yun, pero parang gusto ko i-try. Kasi sabi ni kapatid, ni Manny Jerry, maganda nga daw yun kasi yung mga anak niya, andun daw lahat sa Pupu Live. Tapos kanya-kanya daw sila ng pera. Kasi si Manny Jerry, may talyer. Tapos yung mga anak niya daw, nagka-class in college. Tapos, pag walang trabaho daw din, yun, nasa Pupu sila. Merong link na ipinasa sa akin. Maganda raw yun kasi mabilis daw yung pera nga. Sabi ni Manny Jerry, nakausap ko minsan si Manny Jerry Soderiano. Kasi panay yung reels ni Manny Jerry. Yun nga, sabi niya, maganda daw yun. Kasi nag-ano daw yun din sila, parang meron mga pa-games. Yung parang mga pa-games daw. Tapos pag na-ano mo daw yun, mananalo ka, ano na lang daw sa Gcash. Yung mga wala pa. Oo nga kapatid, gusto ko nga i-try kasi lang ang hirap ng namin, signal o ube, try mo. Kaya nga sabi ko kay Cosinera Hardenera, kay Maisy Uragon Sheng, hello, Miguel shout out. Kapatid ko yan, kapatid. Kasi Katres Marias ko yan. Sabi ko nga sa kanya, kasi free wifi siya doon kila tita, try niya yung Pupu Live. Pupu apps ba yun? Pupu apps din? Wala. Tapos, kasi maganda kasi niyan, kapag may ka talaga, wifi ka, kasi may 2 hours daw na magla-live, dapat consistent yun na hindi ka alis. Yung uupuan mo lang talaga yung live na 2 hours. Yun ang sabi. Yun ang sabi nila. Tapos, uupuan mo daw yun, hindi ka alis. Tapos yun, may mga points. May points. May mga points yan, lahat yan. Tapos madami pa daw doon na Yun nga, in-encourage din ako ni Sis Gandara kasi lang hindi ko nasundan. Kasi wala nga akong sa bahay, yung wifi ko nasira. Napus ko na. Yon, i-try mo, Oragon Shing, Maisy Oragon Shing, i-try mo ito sis. Yung Pupu apps. Sino ito? Kapatid mo? Hello, Madam Cascade, sabi ni si Dos. Sinira Hardenera. Ay, hindi. Ang ganda. Sabi ni Madam, kapatid mo to. Sabi ko, ay hindi, ang ganda naman. Grabe siya. Ganda naman ang mansyon ni Madam. Sing ganda ni Madam. Thank you. Hindi pa nga to tapos, magpapaayos pa daw si Madam kasi Thank you. mahigit sa ano ba
ba yun, madam? 6 Ha? years na hindi mo natirahan tong bahay. 6 years. Pero Papayos daw ni madam kasi naluma na nang hindi tinitirahan. Ang bahay kapag hindi tinitirahan, naluluma. Ganun daw. Ganun yun, sabi. So, ayan, try mo. May si Uragon Shing. Yung Pupul Apps. Pupulive ba yun? Basta Pupulive. Na-try mo, be. Eh, ano mo, be? Meron ditong link na binigay sa akin kasi meron din daw yan agency. May agency daw yan. Kailangan yung Siguro pag pumasok ka sa link nila, may points yun. parang recruit na, gano'n. ah, Siguro. ganun. Dapat nagamukbang. Ha, ha, ha. Hindi, nagluluto pa lang si madam. Nag-ano kami kanina, balat ng patula. Yun, niluluto na ni madam. Ay, Kasi sarap. nagluto siya ng miswa. Ayan. Salamat po kapatid sa pag-stay. Maraming salamat po sa naandyan. Sana all may pangpaayos ng bahay, sabi ni kapatid. Ayan nga kapatid, inano na ni madam yung mga ano niya, pinagsasangla niya na. Gusto ko sana ang kunin kaso lang hindi ko afford, masyadong mahal. Kaya ko lang 1,000. Wala silang wala. Ayan, isasangla na daw ni madam. Yan Ayun, yun. investment yun. Investment ni madam daw. Pag walang-wala ka na talaga. Oo. Yun Kaya yun. nga eh. Wow, salamat naman sa 37 pesos. May nagpalipad. Yung kapatid ko nagpalipad 37. Yun daw yung laman ng Gcash niya. Oh, like, oh my gosh. 37.86. Ah, Ayan. really? Yan, ikagamit yun. Ano mo ba, research mo how, paano sumali dyan, paano sumali. Salamat naman sa 37 pesos. Dagdag na yan sa aking revenue. Revenue. Sunod dollars naman. Sino kaya yung magpapalipad ng dollars, no? Paparinig yata. Nagpaparing! Nagpaparinig! Magalang shoutout po doon sa aming sponsor. Hello po. Grabe siya. Tama, 42 minutes. 42 minutes yung alin? Alin ba yung 42 minutes na sinasabi mo dyan? Uragon Sheng. Magpahanap ka afam kay Madam Cascade. Oh my Wala gosh. ako. Sabi ni Madam, wala daw. Wala akong friend. Ubus na daw doon. Nagkakaubusan na daw doon sa ano niya, sa area. Wala na daw available. Sabi ni Madam, wala na available doon. Hindi naman nagkakaubusan. Wala ka lang friend. Na single. Lahat na daw, ano doon. Taking. Taken. Wala nang single. Wala na daw single doon. Ako, nagkaubusan na nga ng single kasi lahat na daw. Yung minsan kasi, nagkakaubusan na ngayon kasi nga, yung iba ngayon, naging yung babae na. Di ba? Kaya Sa dami Pilipinas. ng kusal. Dami ng kusal. Under roof, it's 13. Hindi tayo nakikita ng, ano daw to? Di Hindi ba- tayo nakikita ng host. Yung alin ba? Develop like that. Hindi tayo nakikita ng host. Ano ba yun? Nakikita ko kayo. Sir Panalo, hi. Sino naman yun? Hindi nakikita. Sabi ng kapatid, hindi tayo nakikita ng host. Nakikita ko kayo, ayan o. Dito lang sa monitor nakatingin. Yan. Salamat po kapatid sa pag-GBG dyan. Thank you so much. Ha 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 ha. Late pala. Late pala. Play ko. Saka ikaw yung may mali. Ikaw pala yung may mali dyan. Late daw yung ano niya. Diba? Nakasya kayong kanin natin. Sa una pala ako. Ano? Nakasya Sa kayong una pala kanin ako. natin. Wahaha. The Lord. Yun. Nakasya kayong kanin natin. Tama na yan, madam. Pag may sabaw, hindi naman masyadong Ay, kasarap! maano sa kanin. Wala na makonsumo. yung magic ha.
Madam! Sabi ng kapatid ko, Madam! Wala magic. Ano daw? Sabi, Madam! Hello? Sus. Nakayuko ka rin. Kanina taas-taas ngayon nakayuko ka na. Ayan. Ayan si Madam, sexy. Nagluluto ako. Sarap buhay, Madam. Sa shade ng kasama mo. Wow! Oo nga eh. Pinagdadalhan pa ako pagkain doon sa taas. Kapag maraming tao dito nahiya ako bumaba. Naku, nakikita ko, andyan na. Sunod-sunod yung dala ng pagkain sa taas. Mayain kasi si Tres Marias. Nahiya ako sa una, pero ngayon, hindi. Pero mahirap pa siya. Nahiya pa rin ako Mahiyain kung maraming kasi. tao. Mayain siya, hindi siya makatao. Kalikasan. Gusto ko lang kakalikasan lang pala. Hindi sa people's person. Wow, sana. Pero yung kapatid ko talaga yan, Madam, si Dos. Nakakadami mo talaga yan. Undago yan sa mga kanta-kanta, be. Hilig niya sa kanta. Hindi siya all, hindi siya Kanta, disco. Ako kasi, Madam, pambundok lang. oldest, ang barap. Yung parang may ugali pang, Oo. ano mo yun? Sila, yung ngayon na sila, yung mga millennials, Kaya nga. ako na, nasako pa ako noon. Yung sila, yung ngayon na, millennials na, on the go kahit saan. Ako, hindi talaga. Old style. Yan, si ate. Old style. Magsasawa ka, Madam, sa mukha ko kapag daw siya na kasama mo. Bakit hindi naman niya nakakasama? Si Madam, makakadami mo yan, Madam, sa diskuhan. Sige, punta ko dyan. Ako Pagkatapos kasi, yung hindi na kasi ako, Madam, pwede. Kasi, hindi kami pwede. Oo, sa mga ay, nag-change ka ng yung sabi nilang pangmundong kaligayahan. Alam mo? Oo, kasi nga, limited na yung kilos. Really? Oo, kasi Ayaw ko yan. Hindi ako sasali dyan. hindi naman. Bakit? Hindi, bawal na. Pag chinings ako, hindi ako sasali dyan. Hindi naman, kasi Kasi ayaw ko i-chin ako. hindi ko pala ito madadala doon sa kasi ayaw Gusto ko kasi ako lang. ayaw niya dyan, Ayaw ko yung i-chin ako. Gusto ko yung ako Hindi, lang. magiging lang, bawas Hindi yan. Hindi yan ayaw niya pwede. talaga. Wag. Kailangan ko ng happiness. Okay lang naman maging happiness. Be happy. Happiness, kasi Yan ang ano ko. Yung sayawan. Kung sasayawan, nandoon ako. Ganyan, nakabataan ko din, yun. Kasi lang hindi na masyado. Hindi na. Kahit ako ngayon 57, pupunta pa rin ako. Bahala Ngayon, na. Madam, wala na yung mga sa kabataan na sayaw. Lahat na ngayon, Mr. and Mrs. doon sa amin. Kahit Oo. bata. Alam nga naman, pupunta ko doon, makipagsayawan ako sa Mr. and Mrs. My God, hindi. Kaya, Madam, sabi Madam ng kapatid ko, kaya naman, no boyfriend since birth. Kaya nga, no? Ewan ko, bakit ganon? Nalakian pa ako ng mga panahon ni Kupong-Kupong. Ni Kupong-Kupong bagabi. Someday, baka ka pa naman. Ngayon pa lang ako nagdadalaga. Baka makahanap ka ng Like bloomers. para sa'yo. Late bloomers daw sabi ni Maribel. Yun nga eh. Tawa ng tawa si Cosinero Hardinera kay Madam. Ayaw i-change. Ayaw ko Mayaw ma-change. mayaw si Madam. Wow. Ayaw ko Si ma-change. Madam nga eh, masaya si Madam. Lagi itong nakatawa. Yan, ang ingay ng bahay pag si Madam. Maingay kami dito. Madaling makakuha si Madam ng maraming friends. Sinabi ko na kay Tres Maria, Oo pasensya na. nga eh. Pag kami ang nag-together ng mga pinsan ko, Oo. Diyos ko, maingay talaga kami. Ay. Sino? Nakalive si Sina. Oo.
Puntahan ko. Naka-live pala si Sis Ina. So, ayan. Nakailang ano ba? Naka-live o naka-ano? Premiere? Baka naka-premiere lang siya. Ewan ko. Kasi, Grabe yung tawa ni kapatid ko. Ito madam, nakakuha na ito madam Afang. Sabi ko, ako naman sa sunod. pwede rin. Pakunin mo siya. Kahit kinukuha lang yan. Ay! Grabe ka kapatid, umayos ka. Umayos ka kapatid. Daw sabi ni kapatid, uy gosh. Ay kapatid, sayang daw yung luto ng Diyos. Aray ko. Luto mo dago. Yung blessing. Mamimiss mo. Si madam mo, tawa si madam. Aray ko. Alam mo nga yung cellphone sa iyo. Para kita lahat ng ipin. Grabe siya, oh. Hindi kasi, oh. Madam, Parang panginoon. sabi, madam, mo nga yan. Wala na nga akong doon sa location ni madam. Ubus na daw yung mga binata doon. Lahat na daw doon, ano na, taken na nga. Grabe ka kapatid ha, umayos ka dyan. Quiet. Sige, kahit ka ulit. Grabe siya. Kasalanan mo yan. Meron din naman ako nanliligaw marami. Lahat sila busted. May nag-ano na sa amin. Sa akin. May nagparamdam Meron lang na. naman hikan nga sa akin. Kaso lang ayoko. Hindi naman kasi ko na-inlove. Pwede lang yun. Gusto nila, pero hindi ko gusto. Hindi naman lang tayo nag-aasawa in love eh. Huh? Yeah. Siguro. May nag-aasawa naman ako. In love later. Depende. In love later. Grabe si madam. Aray ko. Wala nang single ngayon. Ay, wala nang single pa lang doon. Wala na daw. Wala na doon sa ni madam, lugar. Pag nakapulot ako, bibigay. Pag nakapulot daw siya, naku po, ano naman yung madam? Pag nakapulot ako, bibigay ko kay Tres Maria. Luto ka. Ano ba yan? Oh, 2 hours ago. Grabe yung ko. Sumakit yung Dito, oh. ano ko kay madam. Nag-live siya. Hindi ko alam. 2 hours ago. Hindi ko alam kung ano pa. Oo, Zero oo, man. Sana pa? Ayun, wala na. Sabi naka-live pa man. Ano ba? Bahala ka dyan, kapatid. Oo, kapatid. Ha, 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 ha. Kasayahan man lang yan. Walang personalan. Walang Ano personalan daw. kapatid? Walang personalan daw. Uy! Yon, di ba? Ha? Nahulog cellphone ko dahil sa sa tawa ni madam. Ewan ko ba, itong ano mo nakakatakot. Yung ano na lang, yung sa akin na lang, kunin mo. Yun di ba? Sana yung isa na sa akin. Kunin mo doon sa taas. Hindi, dito na lang. Naano kasi yun. Yun Wala na personalan. Yun nahulog yung cellphone. Grabe. Basag. Basag yung cellphone ko. Ha? Di ko nga. Nabasag Yun. Saan? Si kapatid kasi, kasindam, ang lakas ng tawa. Saan? Wala mo, hindi naman. Namarangkal. Hindi naman nabasa. Meron, madama mamaya. Saan? May guhit yun. Yung ano ko kasi, yung stand ko, pangit na talaga. Nahulog yung cellphone ko. Sorry naman. Nahulog. Yun. Ayan. Ino po si madam. Excuse me po. Ano po? Ayan na, tumba na. Oo nga kapatid. Natumba.
Natumba sa ano daw? Ha? Natumba dahil sa Naubos sa katatawa. Kay Tres Brillas. Ay, yung natumba tunay dahil ko, tawa ng tawa si Madam. tatlo. Para masaya. Sabi ni kapatid. Nag-live ba si Sis Ina? Kanina? 2 hours ago. 2 hours ago daw, nag-live si Sis Ina. Hindi namin napansin. Kasi busy-busyhan kami ni Madam. Grabe si Madam. Haha. Ayan, ang sarap ng luto ni Madam. Nangangamoy. Sarap na. Amoy pa lang, ulam na. Ayan, ang sarap. Kain na tayo ng 6. Sige. Nakita ka, Madam? Sawa na ako sa mukha ko. Nasawa na ako sa mukha ko ba? Ayan. Naubo si Madam. Ay, nako. Dito ako yung Kalorki. Ayan si Madam, oh, ang sexy, oh. Pink na pink. Batang bata. Ano na, Madam? Mahina na. Pabutin ko lang po na 1 hour. Nakaano pa lang ako po, 42 minutes lang. Nakaka 42 minutes pa lang. Ano ba yan, Madam? Bakit hindi naalis yung 42? Ilang minutes na ba ako dyan sa'yo, Madam? Ano na, malapit na. Dito kasi steady, 42 minutes. Dito sa isa, 59. Mga ano na, 1 hour. Ayan. Salamat po, kapatid, sa tambay. Thank you so much po. Ako nga nagtatambay kanina eh. Sino? Sino? Ang layo Saan ka na. na? Hindi ko nakita ah. Ang layo mo na daw, Madam. Ha? Ang layo mo na daw. Magkano ticket ni Madam pauwi dito? Hindi ko lang... Tuto. Tuto daw, tuto. Maynila naman yung binili. Pero papunta Bicol, hindi na yun. Hindi, yung galing daw yung galing ano daw, Madam, galing US. US. Papunta dito? Oo. Papunta Pilipinas. 75,000? 75? Mas mahal yung Spain. 85 yung Spain. Kasi malayo naman yun, oh. Oo. Yung Spain sa US. Ayan, sana all may Spain. Malayo yung Spain. Ako naman, susunod. Gusto ko, Australia. Asos, Diyos ko, lapit ng Australia. Malapit pa? Saan Diyan yung malayo-layo? Diyan lang yan sa may Pilipinas. Sa Ecuador. Baka ano ka ng 150. Mahal din pala. Oo, 75. Doon kay Spain, 85, no? 75K. Promo yan. Promo? 3 months ko na yun binili. Promo daw yun eh. Hindi. Promo daw yun. 3 months daw na Madam binili bago mag-travel. Yung si Spain mo, 85 kasi 1 month. Lumayo lang ako kahit Oo. ano ako. Sana all, haha. May ubo. Naubo si Madam, kaya ayaw lumapit kasi naririnig daw. Natawa kasi ako kay kapatid eh. Tawa ng tawa kasi si Madam kay kapatid. Nako. Nagkaintindihan yung dalawa kasi. Tawa na daw siya ng tawa. Hello. Oo. Pangarang. Ayan. Madam, pag-uwi mo, ano daw? Madam, sabi ni kapatid, Madam, pag-uwi mo ng Pinas, pasalubungan mo ako ng byuda.
pa talaga. Pasalubungan mo daw si kapatid ng byuda. Sige. Ano din, ano ba sa, ano yung, kung yung lalaki, afam, babae, ano? Afim. Afim. Afim daw, sabi ni Maribel. Afim. Oh, madam, pasalubungan mo daw si kapatid ng byuda. Ikaw kapatid ha, mayos ka. May ano ka dyan, may asawa ka dyan. Ayoko talaga. Mapagalitan ka pag naano ka dyan. Byuda pala, byuda kapatid na walang anak, ganon. Kasi hirap pag maraming anak. Byuda para sanay na, oh my gosh! Alastik ka! Pasaway ka talaga kapatid. Madam, ikaw na nga muna dito. Ha? Change upuan tayo. Ikaw na muna humarap dito, madam. Punta na ako ng kubita. At yung marap. Kasi si kapatid iba yung sinasabi. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hmm? Ayan o, sabi ni kapatid, madam o. Saan na pupunta yung tabo natin? Madam, sabi ni kapatid, byuda daw para sanay na. Ha ha ha. Umupo na naman tuloy si madam. Grabe siya. Saan mo nilagay yung tabo? Ingrid. Wala dyan sa ano? Wala. Sa taas siguro. Oh my gosh. Sa taas? Bakit ako pupunta sa taas? Kaya ka naman nag-shower. Pangpasaya lang daw. Kalorki ka? Kalorki. Hi. Ano ba ito? Maano? Bakit? Ayan, ano pa lang ako. Ilang minutes na ba ako? Hindi ko makita. Iba kasi dito yung sa ano ko, iba. Iba yung minutes dito inalabas. Bakit ganito? Parang stick siya. Ano ba yan? Hindi ko alam kung ilang minutes na ako, kung naka 1 hour na ba ako. 1 hour ka na. Kasi kasi naka-live si Sis Ina, di ba? Punta na, Alright. parang naka-live ata. Punta naman tayo kay Sis Ina. Sige. Ano? So, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng sumili. Kay kapatid Panalo. Grabing tawa ni Madam sa iyo. Oo, kapatid. Salamat. Mag-ano na rin ako. Mag-end na rin. Kasi, para makapunta kay Sis Ina. Kasi parang nagla-live din si Sis Ina. Ayan. Maraming salamat, kapatid. Thank you so much po. Bye-bye. Thank you. Bukas na lang ka pumaha ka mag-live, mag-tambay ka naman. Bukas daw si Madam magla-live. Bukas na lang. Mm-mm. Ng morning.